Iwan mo ganun na lang. Xiaomi from Xiaomi. Yaman. Yaman ang bumili nito. Ayan ako ng soup. A few moments later. Tanggalin mo yung plastic. Bukit mo lang sa ilalim. Daanan mo lang scissors. Yung ano, parang kutsilyo style. Ano ba naman to? Redmi Note 9S. Buksan natin. Ito daw yung monster gift niya sa akin. Ay, tama. Kaso dapat, kaso wala. Na-COVID. Sige na, set up mo na. Ang laki nga.